Hello mga Mars! Welcome sa Star ng Kusina. Ngayon tayo ay gagawa ng napakasarap at napakadaling banana cake. Handa na ba kayo? Tara, simulan na natin. Para sa ingredients o mga sangkap, kailangan natin ng mga sumusunod. 1 1/2 cup all-purpose flour. 3/4 cup brown sugar. Kailangan yung sugar nyo ay loosely packed o hindi siksik. 1 teaspoon baking soda. 1/2 teaspoon baking powder. 1/2 teaspoon cinnamon powder. 1/2 teaspoon salt. 2 large eggs. Kailangan room temperature. 1/2 cup full cream milk. Dapat room temperature din. 1/2 tablespoon vinegar o suka. 1/2 cup canola oil. 1 cup mashed banana. Mas masarap kung ang gagamitin natin dito ay overripe na lakatan. 1 teaspoon vanilla. 40 grams California raisins o pasas. 40 grams walnut. Kung wala kayong walnut, pwede kayong gumamit ng ibang nuts gaya ng mani o kasoy. Sa procedure naman, ang una nating gagawin ay paghahaluin ang kalahating tasang gatas at kalahating kutsarang suka o vinegar para tayo ay makagawa ng homemade buttermilk. Ang buttermilk ay makakatulong para mas maging moist ang ating banana cake. Pagkatapos nating paghaluin ang gatas at suka, ay atin itong itatabi ng mga 5 hanggang 10 minuto. Pagkatapos ay pwede na natin itong gamitin sa ating banana cake. Ang susunod naman ay bibit na natin ang ating itlog. Ayan, bibit natin. Then, ang susunod natin ilalagay dito ay ang ating canola oil. Ayan, simutin natin. Ayan naman. Okay. Pagkatapos, isusunod natin dito ang vanilla. Napakasarap na vanilla. And then, ang susunod ay ihahalo natin dito ang ating nasa na ba ang buttermilk. Ayun. Buttermilk. Katapos, syempre ang ating mashed banana. Tandaan nyo ha, dapat overripe na lakatan. Yan, din ang ating brown sugar. Tapos haluin natin hanggang sa mawala ng namumuong sugar. Para pag nilagay natin yung flour, wala nang buong sugar. Yan, pagkatapos, lalagay ko pala ang aking asin kasi rock salt ang aking gamit dahil naubusan ako ng iodized salt. Kailangan matunaw siya. Yan, lagyan pa natin.
Ayan, okay na. Itatabi muna natin ito. Pagkatapos ay hahaluin naman natin yung ating dry ingredients. Ngayon naman ay ating paghahalu-haluin ang ating dry ingredients. Ang flour, cinnamon powder, baking soda, baking powder, at pagkatapos ito ay ating sasalain para nang sa ganon ay walang buo-buong ingredients sa ating mixture. Ayan, mapapansin nyo, buo yung ating baking soda. Kaya kailangan talaga na sinasala natin yung ating dry ingredients. Ngayon naman ay paghahaluin na natin ang ating dry and wet mixture. Imimix lang natin ito hanggang sa wala na tayong makitang flour na buo-buo. Ayan, okay na. Ngayon naman, ang susunod natin ay i-grease natin yung ating baking pans. Papatakan lang natin ng konting oil. Pagkatapos, ibabrush natin sa buong pan para hindi dumikit ang ating baked banana loaf or banana cake. Nang sa ganon, hindi rin tayo mahirapang tanggalin ito sa pan pagkatapos. And then, paghahati natin ito sa dalawang pan. Ang size pala ng loaf pan na gamit ko dito ay 7x3. Siyempre, maglalagay tayo ng toppings. Ayan, nilalagay natin yung walnut. Napakasarap ng toppings dito. Pero medyo may kamahalan. Kaya kung gusto nyo, pwede kayong maglagay ng kasoy o peanut. Ayan. Pagkatapos, siyempre, yung raisins natin. Mas maganda kung California raisins ang gagamitin nyo. Okay. Alam nyo, itong banana cake ko, ang dami-dami ko nang nabenta dito. Gustong-gusto rin to ng aking mga chikiting. Isa pang pwede nyong gawing toppings ay ang chocolate chips. O kaya naman, pwede nyo rin tong gawing plain. Ngayon naman, ito ay atin ang ibibake sa preheated oven na 350 degrees Fahrenheit sa loob ng 30 minutes. Pagkatapos, ibababa natin ang temperature sa 325 degrees Fahrenheit at ibibake natin ng 10 minutes more.
Naglagay din ako ng tubig para nang sa ganon ay hindi mag-dry ang ating banana cake. Sa mga hindi pa po nakasubscribe sa aking channel, pakiclick na lang po ang subscribe button. Pati na rin po ang bell notification para ma-notify kayo sa ating mga susunod pang recipes. At kung kayo po ay may mga katanungan, pakilagay na lang po sa comment section at para kayo ay aking masagot. At pakifollow na rin po ang ating mga social media accounts gaya po ng Twitter, Instagram at Facebook page. Ayan, mukhang luto na yung ating banana loaf. Kailangan natin itong toothpick test. Tutusukin natin ng toothpick. Pagkatapos, pag malinis na yung toothpick, ibig sabihin nun ay luto na yung ating banana loaf. O yan. Pwede na. Okay na, pwede na ito. Ito na ang ating finished product. Sana po ay nagustuhan nyo ang ating ibinahaging recipe ng banana loaf o banana cake. Maraming salamat po sa panunood ng ating video. Please subscribe to my channel and see you on my next video. Bye!